Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng Pinoy Spaghetti at Shanghai. At drinks natin, Coke. Mga kapudibit, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ay mga kapudibit, malinis na yung kamay namin mga taking Kapampangan. Ang nag-request po ng spaghetti ay si Lods Bernie. Yan, Yes. birthday niya ngayon daw ngayon October 8. Happy birthday! Ayan, Happy- tama, no? Oo, baka na. Ako na ako. Buri na sandok, Jeff. Ayun, Leo. Ayun na yung dami. Kuha na tayo. Yan. Ayun. Lods Bernie kasi nakita niya yung pansit. Spaghetti naman daw, sabi niya. Pidala ko ng sauce. Bahal pakilapit may pentanggat ko. Yan. Thank Bulos you. na kaya ni sauce yan eh. Ne. Tagan mo ko. Tagan mo ko. Tagan ko bangs. Taganda ka, sige. Ayoko yung yung nakahalo talaga yung sauce. Gusto ko nakahiwalay. Yan. Sarap-sarap. Ito. Unang subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Lods Bernie, happy birthday para sa iyong unang subo. Kain po. Ang sarap ng sauce niya. Malasang yung cheese. Wala tayong rice ngayon. Sabi mo, bawasan ng rice. Hindi, okay lang yun. Sama ko sa kutsara. Inaano lang ni madam yung ko. Concern siya sa akin, no? Thank you so much, madam. Sinabi naman, hindi siya para. Oo, hindi siya basher, concern daw. Makakain ko smoke. Concern siya sa akin. Love you po. Wala na bang extra sauce? Bisa ka ba? Ating pagkatalalam. Kuha ko pa. Kumuha ko ng extra. Masarap kasi maano. Nakakutsara. Today ako ngayon. Tinidor. Oo, tinidor. Today's video, guys, nakakutsara tayo ngayon. Baka sasabihin na naman, baboy ako. Tinidor. Sarap. Para sa inyo yung spaghetti sa lahat na nag-birthday ngayon, October. Yan. May mag-birthday ngayon, October 8. Yan. Nice. Sarap. Yep. Kanya ang pangaluto niya. Tsaka happy Teacher's Day na din po kahapon din. Yes. Sa lahat po na ng mga teachers dyan. Yes. Happy Teacher's Happy Day. Teacher's Day po. Ito po yung handa nyo. Baka sabihan mo na naman, kanyan, wedding nga na kanyan eh. May comment. Ha? Di ba sabi natin masarap? Wedding nga na kanta. Ngunit ako po bisa maniwala. Ako maniwala. Tagalogin mo kasi parang maiintindihan nila. Kung ayaw nyo maniwala, huwag kayo maniwala. Basta sa amin, masarap. Sa panlasa namin. Masarap naman talaga.
Di ba sabi mo kasi, mas masarap pa yun yung, mas masarap pa yun kesa sa kinainan mong restaurant. Oo. Wedding, ha? Sabi niya, sino yun? Siyempre, alam naman, banggitin ko yung restaurant na alam ko, di ba? Tsaka masarap talaga. Kayo naano nyo si Madam. Masarap naman talaga yung sauce na yon. Tsaka ito yung spaghetti masarap. Masarap pagkakaluto. No? Yung sarsa. Dapat live to, mga kapudibis. Siyempre, request ni Sir Bernie, Sir birthday niya. Birthday niya, baka hindi niya mapanood, diba? Kung live. Kaya gagawin na lang namin na Mukbang. Meron nag-comment din, bakit daw nagpe-premiere pa tayo? Nagutan mo. Dahil po, kaya nagpe-premiere kami. Wala lang, type lang namin. Kaya kami nagpe-premiere kasi syempre yung mga, para po makapag-interact po kami sa inyo. Live chat po yun, mga kapatid. Pwede po ninyo kami kausapin yan through chat. Kaya nagpe-premiere. Kami po yun, yung mga sumasagot nun. Ako si Daputi, siya si Babaeng Maharot. Yes, yun. Yun ang premiere, kaya kami nagpe-premiere. Pwede din po kayo mag-comment after ng premiere. At sasagot din po ako nun ng mga comments nyo. At saka yan, sa lahat, yung mga nagre-request po, huwag po kayong magtampo kasi kumakain po kami ni BBM 3 times a week. Kaya yung mga request po ninyo minsan, natatabunan. Siyempre, mas inuuna po namin yung mga unang nag-request. Pero nililista po ni BBM yan. Siya yung tagalista ng mga request nyo. Kaya huwag ka na magtampo. Bati na tayo. Pero gagawin namin yon. Yung request mo, ma'am. Yan lahat yan, kakainin natin. Hanggat hindi ako tumataba. Sige. Hanggat nabubuhay kami, kakainin namin yun. Hanggang nandito tayo sa Sa mukbang live. Sa mukbang live. Yan. Mamaya magja-jogging kami. Oo. Talaga ba? Sasama ka? Sama ako. Kasi kahapon nagpansit canton tayo. Tapos ngayon, carbs na yan. Baka tika niya mag-request, sopas na naman. Paras daw, overload. Ay, oo. Meron din ako nabasa ng ganun. Pag po, magpapares tayo. Ako na tama. Sarap. Akin na to.
Sasabihin nyo yan, matakaw na naman ako. Sadyang masarap lang talaga kumain. Hindi ako matakaw, mga kapudibis. Mahilig lang sa pagkain. Ay, sarap. Ayan mga foodies, magluto na po kayo spaghetti. Magluto na po kayo. Magsi-shoutout na po tayo tapos na si BBM. Shoutout po kay Lolita Rodriguez, Mami Bisaya from Lagarta, Lahug, Cebu City. Ayan. Try mo nga mag-shoutout. May Sige, ikaw nagtanong. na. Busog ako. Sabi na mag-shoutout kasi pabebe daw ako eh. Maramit ka. Ikaw Okay. na. Lita Maños, Lita Sonia Maños. Aranas, Dolly Tingkungko. Ayan, happy birthday ngayon, October Happy birthday 8. po. Ito yung ganun mo, handa mo, ma'am. Yes. And shoutout po kay Wency, pinapa-shoutout po niya sila. Gerald Saidona, Uka Eitan, Happy birthday. Uka Pacman, Pabisha Dalantas. Ayan, Akala shoutout ko po sa birthday inyo nila. lahat. Bakit At saka pinapa-shoutout ni tatay sila, Baby Dimla, Cutie Dimla, Cabezas. Ayan. Yes, makakadimla. Shoutout po kaya kayo, Tita Yes. Baby Dimla, Ampoy, Tita Sincha, Tita Olivia, Tita Nelly Pineda, shoutout Baby Alison Catherine Bugay sa inanak. Ah, salamat po. Nanay Babe Kaluya, shoutout Camille Garsalia, Ruby Garsalia, Elise Garsalia. Shoutout sa inyo lahat. We love you all. Yes, mga kapudibis, agi sa minanaman ni pamangan mi. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi. Love you.